gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin sa garin nyo na mga sa dagkatahuran ni mga oras ha. Ayan, magandang gabi po sa iyo, sa inyo mga kabisyo. Yo, Wardzo! At syempre, balik po tayo sa ating pinag-usapan sa gabing ito. Syempre, pinag-usapan po natin kung nung elementary ka pa, no? Magkano ba ang baon mo at anong nabibili nito? Alam mo, nung kapanahunan po natin mga kabisyo, nasa elementary pa po tayo. Hindi natin iniisip yung pag-aaral, di ba? Tama, di ba? Ang iniisip natin ay isa dyan, magkikita-kita kayo ng iyong kalaro. Yowards! Di ba? Yan yung una. Pangalawa, magkakaroon po tayo ng pera. Siyempre, pag walang pasok po mga kabisyo, wala tayong baon. Yun lagi yun, no? Hindi lang yan mga kabisyo. Ito lang, pag start ng school year, dapat bago yung uniforme, di ba? Yowards! Yowards talaga, no? Bagong uniforme, bagong sapatos, bago yung short pants, bago ang brief. Yung mga pisot, dapat may brief. Pero pag tuli ka na, kahit na mugimaw, kahit na makita yung pikoy, okay lang. Kasi alam mo kung bakit? Cute kasi. Joke lang yan mga kabisyo. Para hindi ka naman naantukin mga kabisyo. Pero anyways, kidding aside po mga kabisyo, nung dati kasi, parang wala yung value po ng pera, napakahalaga po, no? Ang hirap maghanap po ng pera. Halimbawa, gusto mong kumain ng hotdog, magkano lang yung baon mo, hindi ka makakabili. Ang lagi mong madadala siguro sa iyong sa iyong eskwelahan siguro ay bayabas. Kaya nga, pag hindi ka pumapasok sa school, laging sinasabi, ayan, hindi ka naman papasok, mamayabas ka na naman. Pero kapanahunan po ngayon mga kabisyo, iba na yung term, no? Di naman mayabas. Ano na yun? Magmumoling. Walang bayabasan dito eh. Ay nako, sarap talagang namnamin po mga kabisyo yung nung dati, no? At hindi lang yan. Nung dati, ang value po sa pera po, alam na natin yan, yung piso, ang laki-laki na yun eh. Inaabangan nga natin, no? Inaabangan ko nga yung pantalon ng papa ko na nakasabit po sa kwarto eh. Halimbawa, pag naliligo na, aabangan ko na yung pantalon. Pero, isang beses hindi ko nahanap yung tsinsilyo. Hindi ko nakita yung piso. Yung pala, may bago siyang lagayan. Alam mo, si Uncle, alam dito eh. Alam nito sa mga nangyayari, no? Kung merong secret pocket, meron ding secret bakos. Secret sinturon. Ayan. Meron daw zipper sa sinturon yan, especially pag gawa yan sa sa leather. May zipper yan sa loob. Doon nila lalagay yung kanilang pera. Kaya sa mga bata, hindi nila alam. Ako lang yung may alam. Kasi malaking tulong yung piso. Papiso-piso lang yan, pero makakainom ka na. Makakakain ka na ng ice candy. Ganon po yan mga kabisyo. Pero tayo po nagpapasalamat po sa ating mga magulang. Kung ano ngayon, ano tayo ngayon dahil na rin sa kanilang tulong, dahil na rin sa kanilang suporta. Kasi siguro kung pinabayaan po tayo ng ating mga magulang, mayabas, siguro hindi ka makapagtapos ng eskwela, hindi ka magkakaroon po ng magandang trabaho, siguro nasa ka lang, gilid-gilid siguro, nabuang na. Di ba? Yan, maraming mga bagay-bagay, no? Minsan, akala natin na eto na yung buhay to eh. Pinubri lang, pero life must go on po mga kabisyo. Kasi ikaw, uncle ngayon, halimbawa, ayoko na, I'll give up. Ayoko nang mabuhay. Kasi to ganito lang yung buhay ko eh. Hindi. Meron kang mga anak na dapat mong pakainin, dapat mong suportahan po mga kabisyo. Siguro napagdaanan po na ating mga auntie at saka mga uncle na medyo hirap ang buhay, no? Pero dapat po, hindi po natin ipaparanas po sa ating mga anak, sa ating mga pamangkin dyan na nakikinig ngayon, no? Swerte lang ng buhay mo ngayon kung ikukumpara siguro sa buhay ng iyong mga tatay at saka nanay nyo. Anyways, marami pong salamat at kayo po ay nakikinig dito lagi. Ako po si Totoy Bato. Sa linggo po tayo magsama-sama po mga kabisyo. 11 a.m., no?
Udto yan. 11 a.m. hanggang 3 p.m. Dinhi lang sa 90.7 Love Radio. Mayang gabi, kabisyo, amping pirmi. Sasakyan sikat.